Typical day mga tol, maulan. At naka-stay lang kami sa bahay. Merienda, ayan, itlog at saka bread. Yung coffee natin, ayan o. Condensed at saka yung coffee lang, hindi ko na nilagyan ng sugar. Yun, may libre pa yata ang ipis oh. Mga bata, ayan, as usual, PS4. Tapos ito, Switch. At medyo ano pa tayo, stress pa tayo dito sa ginawa, sa Imbornal. Ang tawag dito, kanal. Ayan mga tol, papakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan. Paano kami lalabas? Nilagyan ng ganyan. Ayan o. Yun. Ayan. Diba? So walang makakapasok kahit kami hindi kami makakalabas. Meron naman ano, tulay. Pwede naman. Pero matatagalan pa yan mga tol. Wala, hanggang kailan eh. So magtsatsaga muna tayo na nakapark dun sa kabilang kanto, kabilang street. At pag-aalis, mag-aatid ako ng bata, medyo ano lang din, no? Pasel lang din. Punta doon, kung yung sasakyan, ikot, tapos dito sundin mga bata, atid, tapos ibabalik na naman doon yung sasakyan, and later, susunduin ko yung mga bata, ganun na naman mga tol. Kailangan talaga matapos ng mabilis tong hukay nila. Delikado eh, baka may mahulog pa ng mga sasakyan dyan, mga tao. According sa narinig ko, 5 million project daw yan. Pero dun sa dulo na yun. Sa dulo na yun. Wala, merienda muna tayo, tapos edit, then upload. Typical na ano, typical na araw. Wala tayong magawa eh. Maulan. Tapos di tayo basta-basta lalabas, nakakatamad na kasi ang dami pang gagawin. Punta ka doon. Unlike dati dito sa sakyan, buksan mo yung gate, iis ka lang, buksan mo yung gate, labas, yun na. Sana matapos talaga. Diba ba? Sana matapos mo. Oh, gusto niyan pumunta sa SM. Commute ka! After all, hindi typical na di kasi lalabas tayo, punta tayo ng SM. Hindi ko alam kung anong dapat gawin doon, pero labas tayo. Punta tayo doon para masubukan na rin natin itong Go 3 natin mga tol. Okay, anong gagawin natin? Siyempre, kukunin natin yung sasakyan. So, kailangan natin maglakad-lakad at ikot si Sander. Okay? So, see you! Sa gasoline station na laging busy. Laging busy to eh. Ayan o, ramen. Hokkaido. Na? Hokkaido? Ano ka rin? Touch. Ang bintig na daan. Wow! Na? Cake shop yun.
Ayun o, doon sa mga... Okay. Pwede na doon o pwede dito? Hindi na po pwede mag-isa. So, doon na lang pa-clear na lang. So, dito ako excited dahil Ayun, nilagay natin. Bento! Bento! sumo yun sa hindi benta. Sumo yung sa akin. Sumo. Ang sumo na yung size natin. Okay. Starbucks? Ito na. Nakakapila kayo ni eh. Coffee bean na lang. Wala man yata akong pera eh. Kaya ka. Kaya, come here. Pero lang na mo. Pwede yan 200? 200. Buta man order ko lang pera. 200, ayun. Salita ha. Pumuna kayo, hanap tayo mo code mo. Isang hot latte. Large, no? Ah. Like, it was Jake, dito ka. Ano yan? rubber band. Oh, ano pa? Labas mo. Color pen. Pencil. Ano pa? Dali na! Uy, binila na ako ng battery. Uy. Double A, triple A. Ano ba yan? Tapos, Kailan pa ito? unas natin ng... Ano pa to? Wipes yun, wipes. Mga button. Wipes up, mga ballpen. Namili si Ariel. Shake. Ano ba yan? Little Mermaid, no shake? Uy, namili ka na, Shake. Wala na. Grinalis lahat nakuha mo na shake. Sa'yo lahat to? Mga ano? Anong color yan? Pastel, no shake? No? Ano itong binili mo to? Para saan to? Oy, mixan. Safe. Hindi naman ako umiinom eh. Sana kayo rin. Ha? Ito maganda to. Tulis ba? Volleyball. Tulis dito? Kaya nga, volleyball. Skinano. Dala ka nung sakali. Bakal tama mo bukas kayong kay. Nung sakali, nung emuran. Bakal ketang kay. Bakal ketang nanlagyo. Kayong gintong pakpak. Doon bukas. Sana. Pumunta rin tayo din yata. Hindi naman. Pag umulan, natin na lang natin yung sabon. Mahal naman, 122. Moringa. Meron na ako nito eh. Noni, Bana, Batang Katawag. Power Noni. Ayun, Noni. Ha? 27 pesos. Sure ka? Hmm? Dollar tablet, 100. Okay, sige. Hindi mahal. Buting mura. Kala ko around 200, 300. Siyempre, Bukas mahal.
Ito rin mo ako ito mahal. Dollar tablet. Saan si Mamoy? Saan si Mamush? Baka nandun pa. Ano sana? Doon na. Hindi, dito. Baka nandito. Sabi ko na, nandito pa eh. Tama mo ah? Eh, wala. Yung original plan ninyo. Ano lang? Uy, 46 lang to. Try nga natin to. Try ko nga to. Ay, yung fish? Dahil chocolate na lang daw. Ayoko yung... Wag Ba, ako nga yung magta-try. Eh, di kumuha sa'yo. Wag yung ano. Kuya, alam. Basta na pa. Ako yung bumibili. Pinampipili mo ako. Video ang gamitan mo ha. Palitan daw ni Phil. Bilisan niya. Hindi kami ito. Ito ba ito? Oh, pare-pare. Okay na. Trip na ka na naman eh, shake. Chocopie, 144. Sige, Ito, sige. mapipin eh. Lagay nyo na ako. Tapos nyo na. Kiwi yan. Pareho lang halos lasa nun. Kimi na lang ako. O, sige. Sarap naman yun. Subo natin yung kiwi. Hindi nyo naman malalaman yung lasa kung di Subo nyo... natin yung kiwi. Tastes like apple. Strawberry. Ano ito? Mango apple. Yellow yan eh. Yellow. Okay. Kasing sa saluta mo. Ice cream. Screen mo. Namiyan kaya kayo. Ano ba? Boto ko siya. Drop na kayo pa. Pati yan. Gabi na Kaya ko sa cellphone mo da, no? Oo. Oo, hindi. Taba mo na. Hindi. Bish. Actually, dapat diniring sa Salvandaretang kaya mag voice over. Pumunta kami dito sa Divisoria.